na si Daryl and Kaden. Kasi may snow ngayon, heavy snow. Para si Ella naman, umiiyak. Do you want snow? Gustong sumama. So, nag-snowsuit na siya. Nag-pants na. Snow pants. It won't fit. Bale, matrabaho talaga pag snow time. Hindi naman magkasya sa kanya. Hindi naman magkasya? Yes. Doble-doble na kasi, no? Hindi, yung laki ng tiyan mo eh. A selfie. Hala, ano lang yan ha? Size. Mas malaki. Medium to, di ba? Oo, pero malaki yan sa kanya. Hindi pang medium ang tiyan eh. Hindi pang medium ang tiyan. Oh my Yes. God. So, ayan. Hindi naman siya masikip, anak? Hindi lang. Okay naman? Okay. Yes, pa, pero... Hindi kasi, Daryl, mali ka naman ng ganyan eh. Ipaloob mo na lang yung Whoa, I look ganyan like a niya. tower. Hindi ko kasi anak kung patatanggal ko dyan. Sometimes si teacher naman ang nagsasabi. Siyempre, papatanggal yan pag nasa loob sila. Yan, doble-doble. Yan yung struggle ngayon, guys. Feels minus 14. Ngayon? Okay. So, kailangan. Minus 3 ngayon. Feels minus 14 na. Tapos may... Puting-puti na. May Kagabi lang boots eh. pa. Muulan lang kagabi. Ala, madulas yung mga daan ngayon pag ganun. Akala ko nga mga black ice na ngayon eh. Pero nag-snow na so natabunan na yung ano. Kaya, ang hirap. Kung sa matanda nga, nahihirapan ng mag-bundle up ng doble-doble. Sa bata pa kaya, di ba? Nakaka-enjoy naman sa first time pag may snow. Pero, ngayong nagtagal na, talagang nakakatamad ng lumabas. Kasi kailangan mong magdoble ng mga sinusuot. Tas minus 14 pa. Mas malamig pa kaysa sa fridge. May 100% ang snow ngayon. Oh, God. Tapos ng 9, 10, pag 10, 30% na lang ang snow. Pero bawaksak na yung snow eh. Okay, si Ella daw. Ito po si Ella. Kagigising lang. Gustong sumama. Magulo pa ang mga buhok. You say hi. No? Ay! You want to go outside? Yeah. Look at the window. Oh, you say hi, Kadri West. Hi, Kadri West. Hi. Bye! Oh, you hug Kuya. Go. No? One piece. Oh, you say bye-bye na. Bye. Lamig nga. Ramdam. Sino mo sa labas? Ayoko. Wait lang. In my ear, just drum loud. Oh, yan na. Oh, look. Ella, did you see? It's white. It's all white. Are you gonna play with the snow? Yes. Yes? I will be the You? snow. Okay. You. Wait lang. There's Tito Johnny. Snow blower. Oh, halika na. Ay, Kaden. Bye-bye na. Bye. Oh, kiss mommy. Kiss mommy and Ella. Wala ko yung Okay. Bye. Oh, bye-bye daw si Ella. Bye-bye! Wanna play with the snow? Yes. Oh, be careful of your gloves ha. Baka mawala ha. Wala kang susuotin. Maninigas yung kamay mo. Thank you, Joanna. I can see. Yan, papasok na si Kaden. This is Johnny. Tito Johnny! Wala, vlog pa! Ano yan? Okay, first day of snow. Kaden ah, malit na malit. Oh my God! So, What? Daddy, can you play with the snow later? Yeah, Thank you. there's still snow when you come home. Daddy. Grabe. Kagabi, ulan lang eh. Yan, punong-puno na.
Okay then, Kaden, here. Very good. Dito lang tayo. Dito lang tayo sa sidewalk. Let's go here. Grabe. Nasa sa akin, natatabunan. Daddy, there's too much. You said you want to play with snow. Here's the snow. Okay then. Wala na, baka maiwan tayo ng school bus. Pero sabi naman delay. I can, Daddy. Yeah. Just step. Okay, follow my footstep. Grabe ha. Lahat ng bahay. Okay, there's not much snow. Grabe. Sarap niya isip ko kasi. Now follow daddy's footstep. Oh, up. Is this the sidewalk? There's your school bus na. I'm. There's your school bus. Parating na. Oh, come on. Let's go. Sabi na tayo sa tuko. Daddy, go straight. Ay, pumapasok. Morning. Go on my back. Again. Just on my back. Para hindi pumunta sa ano, bunganga mo. Yeah. 31 ang wind. Tapos ang gas 50. Yeah, just follow daddy. Napasok ko ng snowboards ko. Lamig sa pa. On daddy's, follow daddy's foot. Look at daddy's foot, but don't step on daddy's foot. Dami na nagwawad tayo. Maya na lang ulit. Meanwhile, butas yung gulong na ano, naklatan daw, butas ang gulong sa NLEX, buti malapit siya sa Shell. Hala, sa NLEX ba naman? Oo, buti ka mo, malapit na lang daw siya sa Shell. Yun know, parang naglalaro ka lang. Ang ganda. Lalabas yung... Oh, tita, maghalo-halo ka na po. Kukuha na. May gatas na. May gatas yan. Grabe, ito mo, all white. Hindi, tita. Ito yung bus ni Kaden. Ay, hindi nakita? Hindi nga alam ni Daryl eh. Ay, hindi niya nakita. Oo. Yan yung driver nila eh. a few moments later. Ayan, hindi na yung box. Alis na sila kami. Konti. Says na. Basta rin. Buka na lahat ng estudyante. Bye! Hindi napita. Uwi naman tayo. Bulaga. Kinaya ng gloves natin. Isang oras pang ganap na yun.
10 o'clock, 30%. Pwede pa kung ano kaya sa work to? Sarili kang bahay. Morning. Sa kamay. Okay. Sila Joe naman mamaya. Alam ko sila or ako na lang makapapasok ng maaga. Dito lang ako. Kaya na lang ulit. One eternity later. Nag-e-enjoy ang brujita. O, go. Oh! Oh! Wala ka. Nag-excited. Ito yung may ano na si Ella. Muwang na. Baby pa kasi siya noon that time. 1 year old parang ganun. Eh ngayon, 2 na siya. So, yan, playful na. Nag-enjoy. So, lalabas tayo ngayon guys. Kahit may snow, tuloy pa rin ang gala. Kaya, samahan nyo kami pala. Ayan. Mainit na ang sasakyan. Ito ang struggle pag winter. So, yes, basa lahat. Ay, yan guys. At ito na ang driver. Hello, driver! Saan po tayo pupunta, sir? Diyan lang. Guys, gagala tayo today. Gagala natin si Ella dito lang. Kasi excited siyang makakita ng snow daw. Gusto niya nga daw mag-play. Mahirap ngayon mag-drive. Bumabilis. Oo. So, during winter, madaming gastos. Gas. Napaka-importante ng gas. Kasi papainitin mo yung sasakyan. Mabagal ang takbo. Tapos, kung bago ka lang dito, kailangan mong bumili ng mga winter gears. Kasi syempre, first time tayo. Kailangan natin ng gloves. Sobrang hirap. Ganon din kami noon sa Teams. Hindi ko lang nagtatapon siya ng basura. Ayan, naranasan ko din yan. Pero magandang experience. Guys, dito na tayo ngayon. Dito lang pwedeng gumala si Ella muna. Excited sa snow kaya pagbigyan na natin. Ayan guys. Tingnan nyo ang babaita. Ayan, nandito tayo ngayon sa Teams. So ganito ang panahon. Wait lang anak. Kakape. Kakahatid lang namin kay Kaden. Naantok ka pa? Hindi na. Okay lang, off mo naman bukas, di ba? Andito kami ngayon, namamasyon. Kahit nag-iis, no? Say hi. Hi.
masyadong katao-tao ngayon dito. Nasa trabaho yung iba, tapos ayaw lumabas. Kami lang. At itong ano lang. No. Say hi, Catherine. Hi. Nancy. Ay, kailangan pang equality check. Oh, hindi nagsusuklay talaga, promise. Can you sing Twinkle Twinkle Little Star? Ay, sus. Ito, nabuboard na siya sa bahay, kaya sabi niya gusto niya rin daw lumabas. Nag-iiyak kanina kasi si Kaden pupunta na naman ng school. Are you going to pick up Kaden? Your kuya? Say kuya. Kaya. Dami pang ano, momo. A few moments later. Ayan, covered na ng snow si Ola. Lulubog tayo. So yan, ilang minutes lang ganito na yung windshield. Tapos tingnan natin. Ayun, ewan ko yung hindi kita. Pero yung pilik mata mo, meron na siyang snow. Nalulusaw pa naman, kaso sobrang dami nga ng binabagsak niya, kaya naiipon. Diba? Tignan nyo, balot na. Malakas kasi hangin. Yung hangin ang nagpapalamig talaga. Maggagas muna tayo kasi papasok si Daryl. Eh baka malakas mamaya yung bagsak, kaya maraming gas ang magagamit sa pagpapainit. Try mo kayang tanggalin yung nandun sa ano, wiper mo. Oh. No? Ako na nga lang. So ayan, tumigas siya agad. Ang bilis. Kaya natanggalin niya ni Daniel. Hindi kaya ng wiper namin dahil meron yung nakalagay dyan sa wiper natin. Ito yung struggle, kaya dapat maaga kang gumising para magkaskas kung pang morning ka. Kaya ako, tignan natin. Yung 30 minutes ko na ano, kailangan siguro hanggang 45 minutes na agahan ko. Pinapatanggal ko sa kanya yung yelo. Ayan, matrabaho talaga pag winter. Kanina nakita nyo naman si Kaden, di ba? Yung pag-bundle up niya. Tapos sabi ni Daryl, hirap na daw siyang umakyat sa bus kasi mabigat na yung mga jacket. Samahan mo pa ng bag. Ayun. Kaya sakto, buti na lang wala akong pasok today. Nakaligtas ako sa pagkaskas ng yelo ng maaga. Pero dati noon talagang nagkakaskas din ako. Doon ko na-realize, ang hirap naman pala nito. Akala ko enjoy lang na, yay, may snow, ganun-ganun. Hindi pala. Ngayon mo lang ma-realize pag medyo paulit-ulit na yung pag-snow. Tapos, ayun, hindi ka naka-park dun sa may covered na garage. Mga ganun. Nung si Rudolph pa, diba, that time? Grabe, mas malaki si Rudolph, no? Ha? Mas malaki si Rudolph, diba? Same lang. Hindi, mas mahaba lang si Rudolph. Pero, parang mas nahirapan ako sa kanyang magkaskas kasi nga, old na siya. Wala siyang masyadong. May heater naman siya, pero hindi siya yung... Hindi siya ganun kainit. Hindi siya, heated rin ba yung ganito yan? Oo, no? Ayun. Tapos may parang
butas doon. Oo, may butas pala siya doon, hindi namin nakita. Pero okay lang, nakaraos kami noon talaga. Hindi ganun kalamig. Oh, namimiss ko na siya. Namimiss ko na si Rudolph. Meron lang pang transmission. Ayun ulit. Nandun ulit kami doon sa may medyo regrets na binenta. Pero wala wala na talaga. Parang sabi nga nung mekaniko namin. Kasi hindi natin natanong sa mismong dealer. Oo. Baka meron sila doon makukuha or... Pero mas mahal nga yung labor. Mas mahal pa sa value ng Labor, car. Pero kung gusto silang mo pyesa, pagawa mo sa labas mo ba lang bibili? Kung gusto mo siyang, ang tawag dito, kung gusto mo siyang isalba, sabi, wala rin, isa lang din ang allotted parking namin. Kaya, ang daming kinonsider that time. Pero, ayun nga, kung may nagsasara, may nagbubukas din. Kaya, thankful pa din. Ano to? Anong nangyari? Yung dirt. Diba may ginagawa sila dito, construction to eh. Okay. Kaya hindi ko alam yung construction sa ring road. Oo. Yun lang. So, ayan. Naalala ko sa Superstore, hirap mag-park dito. Ang sikip kasi. Tapos alam nyo ba, usually sa parking lot ang may aksidente kasi nga dito yung di mo alam madulas, minsan maaatrasan ka. Yun yung mga usually nakikita ko may mga accident. So, yeah. Papagas muna tayo. Hindi ko pa na-try tong app na to. Meron akong app pero ni-try ko na one time, parang hindi naman umano. Kaya magpe-pay ka muna sa loob, no? Okay, sige. Bye! Did you enjoy? Did you enjoy? Yes? You want to play in the snow? Where? Oh, sus. You say hi, ka-dreamers. Ayan. Kaya excited si Ella ngayon dahil first time niya na may muwang. Yun lang. Nung last time, baby pa yan eh. Pero pagsabi na rin. Pero ngayon talaga yung playful years niya. So, pinagbigyan lang din namin lumabas kami para ma-experience niya. Pag nalalamigan yung mukha niya, oh, lamig! Sakit. Lahat ng isulwa sa mukha ko. Namiss mo to? Kailangan ko yung mayroong mask. Di ba bumili tayo? Ewan ko kung tinanggal na noon. Tinanggal mo yata dyan. Ilagay mo na mamaya. Kasi magkakaskas ka pa. Good luck. Oy! Excuse me ka naman po. Excuse me po. Mark tuloy. Mark Enriquez. Mark, sinong Mark? Si Kuya Mark at saka si Mike Enriquez. So, ayun. Ayan. Pauwi na tayo. Nakapag-gas na. Safe na. Okay. Ingat ka sa pagdadrive mamaya. Kailangan ko malis na maaga. Oo. Ay, kami pala ni Elang susundo kay Kaden. Ako, struggle to kay... Baka magpabuhat pa si Ella. Para akong nag-ano dito. Nag-wait. Yung spray mo para ma-sprayan yung ano. Ay, okay. Sige. Yung, kukuha ako sa store. Kahit yung... Sana mag-sale nga eh. Kasi nag-sale that time, di ba? Kaso yung isa kasi nakalagay lang dito sa sasakyan. Tapos nabagsak siya nung pagbukas, gumulong. Ayun, nag-spray ng kusa. Wala akong makita. Wag mo lalagyan lalo ng ganyan. Ito yung problem. Ah, yun nga. Para ma-sprayan sa dapat anuhin mo siya. Yung gloves. Anong gloves? Ay, yung spray ng ng wiper. Oo. Blade. Ano na kasi naging black ice na eh. Hindi kaya ng kamay eh. Pag pinilit mo naman, baka mabungi naman yung Pero sabi ko sa'yo nun,
mag-change na tayo, di ba? Ganda din naman kahit mag-change ka kung naging Bakit black yung ice. isa? Natanggal ka agad eh. Oh. Ito na lang tayo. Alis naman ako na maaga. Pinasok na ni Kuya yung isa niyang sasakyan kasi mahirap. Jeep, ay yung ano bang gamit niya? Truck? Truck. Oh. Si Sherry ang gumamit ng jeep. Ayun. So, ayan guys. Yan, we're here. All white dito pag nasa loob ka. Pero pag nasa road ka. Ayan, pagbubuksan ko na kayo, sir. Ay, sorry. Hindi ka wala makakataan. Anong ginagawa mo? Hey, let's play! Hands. Hug daddy. Ayan. Gusto mo ng snow? Gusto mo ng snow eh. Paggawan mo, itapon mo na si Ellie dyan, tapos pahigain mo. Gawa ng snow angel. You want to play? It's cold. It's cold. Kung hindi umulan kagabi, Uy, iayos mo kaya yung wiper, Daryl. Para maayos yung pag-wipe niya. One eternity later. Alam kung kita niyo yun guys. Yung nadalas na sasakyan. Nadali niya yung poste. Hindi ko alam kung nakita niyo yun guys. Na dapat 30 lang ang takbo. Pa, meron pa isa. 4 na. Dalawa sa ring road, dalawa sa nag-umiikot siya. Meanwhile, So, ay nako, hindi ka. So, ayan guys, binalik ko si Ella. Kasi hindi kakayanin nung stroller. Tayo ngayon susundo kay Kaden. Hinihingal na ako. Kasi, nandiyan na yung bus. Iiyak na yung bata. So, tara. So, yun. So, nasa Kaden. Oh my God, wala. Ayun, nakahabol tayo. Kala ko, naiwan na. Ayan guys. Diyan na sila Kaden. Ay, sobrang hirap nito. a few moments later. Our Ang footsteps. lalim na guys. So, you go on this. My footsteps. Yeah. Tingnan nyo naman. Ang lalim. They Yeah. use his footsteps. They use my and daddy's footsteps. But Yeah. where's the bus stop? Yep. You want to go there? On that side? Oh my God. Oh! Go, follow this footstep, anak. Oh. You go on the side. Yeah? All good? It's heavy? Hindi na kaya ni Kaden. Buhatin. Huwag ka na dyan. You're gonna step here. Are you having fun? Grabe. Okay. Minus 17, guys. Yung feels niya yun. Pero yung actual niya is minus 3 lang. Ha? Ano sabi mo? I want to be in the snow at home. Oh yeah.
So, ito na yung struggle natin pag winter. Iniwan ko muna si Ella. Kina Lola. The mommy. Oo. We go to the house. Grabe. We're going Pero to... gusto ko lang If we magpasalamat go pala. to our Shout house, out. by the way, we just know. Yes. We're gonna do the shout out, okay? Shout out to Romel Bedrillo, Dash S1F, kay Rona Habugaw ng 7128, Nora Fuller. Oh! Come on. Again. It's okay. Are you having fun? Yes. Ayun. Naputol. Kay Isan Channing. Kay Isan Chan Life Canada. Another buying 2931. Lourdes Ayuya. 5898. Talia 1. Since 2016 here in Canada. My first Diaz. 8722. Lovely set. At kay Francis D. Salvador na nandito na sa Regina. Hello! Ayun na si Kuya. Where's 1 eternity later. And guys, pauwi na tayo. Sara kaming maaga. Wala pa kami sa oras dito. Close na. Takas na kasi. Dalawa na lang kami natira. Nakauwi na tayo. Safe tayo, safe. Hanggang A few moments later. Guys, andito na si Dari. Anong oras ka umalis? 3 o'clock. Yeah. Dumating ako ng 5 to 4. Nag-clock-in ako ng 4:30. Nag-close kami ng 5. Grabe, no? Kasi nga may winter storm daw. Saka walang customer na pumapasok. Oo. Kaya tinawagan na nila yung may-ari ko, i-close. So, pag ganitong kalakas, laging naaano ang business. Kaya pag malakas ang winter, pinapauwi din sila, guys. Yung umpisa pa lang yan. Umpisa pa lang to ng snow na sobrang lakas. Hindi pa nga ganun ka ano eh. Oo. Hey, wait, anak. Kaya, ayun. So, walang kita ngayong araw na to dahil nga walang sahod. Pagkarating ko, walang Oo. tao eh. Ayun lang. Kami lang eh. Pag malakas ang winter, yun, pinapauwi. Yun yung Sabi sa downside akin, ako talaga. mo ah. 1 hour early. Sabi ko, mahirap. Mahirap yung biyahe. Oo. Malayo kasi 30 minutes away from, dito. May kasama pa ako. Pararating lang niya. 1.5 hours siya simula sa una niyang job. Pangalawa niyang job ko. Ala, grabe. Close na kami. Hindi na siya nag-clock in. Sayang ang gas. Pa ako.